Hello, hello mga ka-MCRN! Ang topic natin sa araw na ito ay ang kinuday at ang kamote. Ang kinuday ay ibaloy term para sa na-preserve na karne ng baboy na maaari itong ibinilad sa araw o pinausukan. Puntahan natin ang isang cafe na naglalayong i-preserve ang indigenous ways para mag-meet ang melting para mag-meet ang taste ng young ones at saka ones young. Puntahan natin ang Fishbowl Kitchen. It is located on the second floor GMF building at Camp 5 La Trinidad, Benguet. Hey, hey, hey! Come, let's see their innovation. Morning! Si Chef Kristen. Ito po yung starter na prepare namin ang mini burger slider. Tapos almost lahat po ng ingredients niya is locally produced po, kaya lahat makukuha po dito sa Caldera. Then mostly Kamote and Kinuday na indigenous food ng mga Caldera people. Then ito yung sweet potato Kinuday canapé. Parang version siya ng canapé, pero ang ginamit ko imbis na bread, ginawa ko nag-boil ako ng potato, then rinos sa oven para maging crispy siya. Then ginawa ko parang maging mas savory. Mga homemade sauce, fish sauce, then yung ranch sauce namin, then tinapan ko ng smoked meat para at least di mawala yung Cordilleran culture talaga. Main menu? Yes po, madam. Kinuday with sweet potato mash po and buttered vegetables. Yeah, puna tayo agad. Kain na tayo. Kinuday is rich in protein. Protein helps in building block of the cell, especially in repairing and building body tissue. It also helps in making hormones and antibodies. And it needs to be restored in fats and to be burned as energy. Thank you for that. Sabi ni Kuya Ash, para daw itlog yung nandyan. Kaya kung may hindi kayo mapakain ng mga anak ninyo, my gosh, dito na lang kayo sa fishbowl. Yung presentation nila, colorful. So it also, we encourage ourselves to eat kamote, fruits and vegetables, at the same time yung mga bata. Kasi pagkain tayo ng, especially di ba mahilig tayong mga magbukbang, ganun, mahilig tayo sa mga fast food. Meron naman ditong nag-a-advocate ng very nutritious. Ito, instead of rice, they will use the kamote. So, sabi nga ni doktora, mababa yung hypoglycemic index niya. Yan, it's very good, especially sa mga diabetic. Maganda ang idea ng fishbowl dahil dito sa Benguet province, dito sa Cordillera, rice eater tayo. So karaniwan ng experience namin sa ospital, maraming mga diabetic. So mahirap kasi pag diabetic. Ang rice kasi rich in carbs. So di ba pag ang carbohydrate pumasok na sa ating katawan, magiging sugar na yun. Kaya maraming diabetic na tao dito, especially dito sa atin. Kaya napakaganda na yung idea nila na kamote ang ilagay instead of rice. So pag mataas kasi ang blood sugar ng katawan, tapos hindi yun makontrol, may magkuhan siya ng insulin. Ang mga pasyente, nag-hypoglycemic sila na mga tablet. Pero pag hindi pa rin makontrol yung mga pagtaas ng kanilang blood sugar, magkakaroon ng pagkakamitan ng doktor ng insulin. At very worst is yung diabetic ketoacidosis na maaari silang magkaroon ng coma. So, the basic thing is sa pagkain pa lang. So, first and foremost, sabi nga nila, let our food be our medicine, not the medicine be our food.
So, doon pa lang na portion, prevention is better than cure. Lalo po dito sa fishball, yung Kinuday siya matasap, tapos panini pesto sandwich. Kaya tinawag na panini dahil toasted siya, yung mga toasted bread. Diba, parang rich from ng na kalimitan ginagamit sa kulinarya. Then yung pizza ko Kinuday pizza, 80% po talaga puro iniing, tapos kamote po yung kasama. Then some toppings po, yung garnish niya. May pineapple siya, may tomato, cucumber, tapos basil fritters. Then yung herb chicken po natin, roasted po siya, tapos yung tinang-marinate po natin dyan is mostly herbs. Yan po yung ginamit namin sa paggawa ng herb chicken po natin. Natakam ka ba? Come over na dito sa Fishbowl Kitchen located at Camp 5 La Trinidad, Benguet.